nakapasok siya before, totoong ito kwento nila na paan daw ba, nakagawa Tin, 5 years na. o
Ha? Di naman siguro yung sumasagot. Paano man siya mo, kanang, dili niya kailan, paano siya mo tubag? Pero naman siya sa mood karon. Pag wala na sa mood, Pag wala siya sa mood, magagalit. Siguro, next time na lang siguro. Ka. Gidaw. Ay, te. Gidaw. Brocha ka, te. Last na ibin na ba? Grabe ka putik. Gane. Eh. Ang kamera. May slide ako na. May cellphone, delikado. Baha, putik. Ba. Hop. Hop, hop. Hmm? Ah, dire?